As sinagkang ngayon, ano, si Lucio ngayon, may kalain full na kanana ng aming ore. Dati pa, kinigitan ni sa kanana ko ore. Lucio! Jamo! Awang nga naman, diniyambag mo tayo nagbalay, makalakalakag, ginalakan na yung nga. Sobra kabastos mo! Palugi mi na nga! Doban na labo! Sigo pa ma Ama! Kita bising nga na! At may nasibay ni kami ngore! Kanguri kami pa din makagagal ni ko, lakag Yato nga na pakikini ko, awangan natin yambag mo na balay ko ng lakag. Tane nga lang kapas ko, matay ito bang nga ni. Idang, minigala ito mananang tatalag, nahawa ka na gapa. Nga labas ko nakikang, kargado bisita tari amma. Among bala itong kargado bisita, nga tamay nang ibolsa ito sinaga, doon na bola-bola. Mas kaya mo lang kang ipapagig, abaya, kaya mo nitago ka din timila. Ambe amo amma, takargado ng bisita. Kung si nga may tago nakabantay igwardya. Nung nakabantay igwardya, dapat nakakato ka si Rola, para nagdamo ta bola-bola. Awan to ka si Rola, tawat... Ma, kita tadaluduwa ma-flip top. Si Kolo nga tanahan mo lang itong mo, bambar la bambar. Siyempre, gatunggo ko sobra, napisik ko amma, panluto na ka na. Apaka kumabang na yung kiminang, pero ka gabi mayari. Amay nga naman na matanog, pegi nagkatrog, baka malukag man sa si paring tonas. Nalaman kita tanong, tiyo mo na makakatrog, tanong mo na mabising, hindi ka nakika, kaya tanong mo na mo. Kada na pa, kung ladong tiyempo na makakatrog, kita tanong, gamo sa sinupala ko, bakod dunggo na duwa, pinarapag, gamo silya. Si Kotones, aming mabidan, skol, sinupalak ko to, bakod dunggo na sinupala puro, binuti ang nasikat ko na bolsa, taabag, bola. Katandog, kung malukag, pinaanak ni ka mo. Ano, papi na naman. Pari, Roberto, aming mga sumasali ka na bida, mita, magkakabukado. Ano, ang gagawa? Ako ko sila mo. Aming sumali, namumukha mo, mukha abogado. Namumukha mo, dahil baba mo, aming na matanog, nagtatanong ko Let's go! Break it down, yo! So, kabalabana ulit yung mga naming sumuporta at nita ngayon. Please, nuna kaya ka niya video. Bigyan nyo kami ng like, comment, and share, and subscribe sa Nicolid TV. Ayan po. Sana po magustuhan nyo tong video na nagawa namin. Ayan, maraming salamat mga kaibanag. Let's go! Peace!